Pag minamalas ka nga naman, mabubutasan ka pa ng gulong. Chinek ko agad sa internet kung magkano ang bago. So may nakita ko 120 isang pair. Ngayon, i-check ko naman kung kasya pa yung budget ko para sa buwan na to. Hindi na pala kasya ang pera ko, out of budget na. So naisip ko, gagawa ko na lang ng paraan. Naghanap ako ng mga tools na pwede kong gamitin. Allen key, gunting, super glue, screwdriver, spanner, at condom. Ay, este lobo pala. Dito na lang ako gagawa sa labas para hindi ko maistorbo yung mga kasama ko sa plot. So, start na tayo. Tanggalin muna natin yung mga sticker niya, tapos sunod natin yung mga screw kabilaan. Ngayon naman, tanggalin natin yung mga nut. Ikot-ikotin mo lang siya, katulad nung ginawa sa'yo ng ex mo. Ngayon naman, tanggalin na natin yung gulong. Sapinan mo para di magasgas. Medyo mahirap magtanggal ng gulong, kaya huwag mo susukuan. Dahan-dahan lang sa pagtanggal para hindi siya magasgas. Hahanginan na natin yung interior para mahanap na natin yung butas. Gagamitan natin siya ng tubig para madali natin makita kung nasan yung butas niya. Ayan na, huli ka balbon. Punasan lang natin siya ng tuyong basahan at tanggalan natin siya ng hangin. Ngayon naman, kunin na natin yung lobo. Gugupitin natin siya ng pabilog. Ayan na siya. Siguraduhin lang natin na tuyo siya at wala siyang hangin sa loob. Ngayon, ilagay na natin yung glue sa parte na mayroon siyang butas at ikalat lang nating maigi. Ilalagay na natin yung ginupit nating lobo. Ingatan mo lang yung daliri mo na wag dumikit. Mabilis lang siyang dumikit. Mga 5 seconds lang okay na siya. Hahanginan natin siya ulit para makita natin kung may singaw pa siya. Mukhang successful naman. Pero i-double check natin siya para sigurado. Okay na siya. Wala na talaga siyang singaw. Salamat, super glue. Ito lang yung part na mahirap. Yung pagbaklas at pagbalik ng gulong. Yung ibang step, madali lang sila. Ngayon, ibalik lang natin yung gulong at malapit na tayo matapos. Higpitan lang natin siya kabilaan. Huwag masyado mahigpit, baka siya masakal. At huwag din masyado maluwag, baka maghanap siya ng iba. Yan, okay na siya. Pwede nyo siya gayahin kung wala kayong budget. Pero kung may budget naman kayo, suggest ko, bumili kayo ng bago. Iba pa rin pagka bago ang gulong. Yan, test ride na natin. Winter na, lalabas na yung mga babaeng naka-jacket at pek-pek short. Bye-bye!